Pala guys, yung gagamitin kong mixer, Yamaha E-Channel. Yan. Itong brand nya, ETS. Yan. Ang volume natin guys, ito sa U lang, 0. Tapos, yan, gain. Alas 12. Yan. Tapos yung magdadrive, DVD lang muna. Yan, DVD Samsung. Yan. Dahil ano pang ano lang, pang bahay-bahay. Ay, ito pala guys ang setup ko sa mixer ko, equalizer. Yan, yung low, yan ang setup ko. Yung high, yung mid, yan naka-slow siya. Tapos yung high, yan naka-slow sa pataas konti. Yan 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 yan. Tapos yung ano niya, naka-ano to, naka-range yung seat niya. 231 pala yung ano ko, yung equalizer na DBX. Yan. Tapos yung crossover ko, yan to 234. Yan. LX 3V to guys. Pero dahil nag-isa lang ampli ko, nagamit lang ako sa low. Nandun sa likod yun. Pero sasabihin ko na lang. Saka ito rin pala ang setup ng ano ko, dahil sinit ko. Ito lang pinakadabis na setup yan. Yan, yung ano niya, volume. Low, naka-low yan. Low, mid. Dahil kulang tayo sa ampli. Ayan. Tapos yung magdadrive guys, 735 na Sakura. Yan. Yan. I-try natin guys sa sa bus, sa class. Kasi kung ako lang yan ang the best na pang music. Yan, ayan setting niya sa class. Yan. I-off na, naka-off yan guys pala, naka-off. In-off ko yan, yun, off. Ito pala ang class, itong live, hold. Yan. Try natin guys, i-play. Ito pala yung magdadrive. Dedusi na concert. Yan, 350 watts yan, dual coil. Bali 700 dahil naka parallel ba yun? Yan 700 watts yan. Yan yung ko, bulilit diotso. Yan Twitter ko 150 watts yan. Yan guys, ipi-play natin kung gaano ba talaga kalakas. Yan guys,
Yan guys, yung pinasimbol kong ano, unti-unti lang, pero kulang pa yan. Dadagdagan ko pa yan kapag medyo makaluwag-luwag. Saka pala guys, Pasko na sa amin, oh. Yan, oh, may Christmas tree na kami. Yan. Diba?